Hello po sa lahat! Welcome to my vlog. At this video po, ituturo ko po kung paano i-enable si profile guard sa Facebook. Secured and trusted. Gaya neto. Yan. So, let's start. Punta po tayo dito kay Play Store. Yun. Search natin si Yandex browser with Protect. Yung sa akin is na-install ko na, so sa inyo install nyo muna tapos nyo open nyo. After nyo ma-open, syempre dito kayo ipupunta nyan. Wait. Yan, dito kayo ipupunta nya. Click nyo lang tong si Facebook. Ilalagay nyo yung Facebook account nyo dito kay Yandex. Tapos pindutin nyo lang tong si ito. Yan. New tab. Search nyo google.com. Tapos punta kayo dito sa search bar ni search nyo multiple tools for Facebook. Click nyo yung first link. Antayin nyo lang. Pag nakapasok na kayo, syempre, iba yung lalabas sa inyo dito. Yung lalabas na dito is yung parang add to Chrome or something ganun. Pero sa part ko, na-install ko na kasi siya. So, remove from Chrome. Basta i-install nyo lang or add to Chrome nyo lang. After nyo ma-install or ma-add to Chrome, punta kayo dito kay, i-click nyo lang si eto. Ulit. Yan. Click natin yun. Itong lalabas. Dito kayo kay yan, extension. Tapos, pag successful yung pag-add to Chrome nyo, lalabas dito si multiple tools. I-click nyo lang siya. I-redirect kayo nyan sa isang website. I think Thailand to na website eh. Ayan. Pag nandito na kayo sa loob, i-click nyo si ayan, si tatong tuldok ulit. Lalabas yan. So next nyo i-click is ito. Yan. Si X. Actually, hindi na ito ni-click si X eh. Dapat kalimutan na si X. Ayun. Pag nandyan na tayo, punta tayo kay Tools. Ayun. Scroll down na. Scroll up natin. Click natin si ito yung hinahanap natin. Ayan. Click natin yan. Siyempre, lalabas ng ganito. I-shield up nyo lang. Or parang yun nyo lang. Sa part ko din kasi na-enable ko na siya. So, parang ganun lang yung cycle niya. Tapos, punta na kayo dun sa balik kayo dun sa application nyo, Facebook. At dun na, makikita nyo yung shield. I-turn on nyo lang dito. Dito. Yan. Ayun, so yun lang yung tutorial ko muna sa ngayon. So paki-like and subscribe na lang po sa YouTube channel ko. Marami po akong i-share ng mga tips and tricks doon. Paano i-secure yung account, free internet, mga etc. pa, mga tricks talaga.